Ang ating universe ay napakamisteryo at maganda na maraming mga katanungan sa bawat bagong pagtuklas. Natuklasan at nalutas ng mga siyentipiko ang maraming mga misteryo ng universe, ngunit ang bawat nalutas na misteryo ay nagdadala ng dose-dosenang hindi pa nalulutas na mga misteryo. Mayroong malaking bilang ng mga hindi pa nalutas na misteryo sa universe, ngunit meron ding nangungunang pinakamahalagang hiwaga na dapat mong malaman. Handa ka na bang malaman ang mga misteryo sa kalawakan? Alamin natin ang istorya ng 10 hindi pa nalutas na misteryo ng universe. Number 1. Dark Matter. Ang mga planeta, bituin, asteroid at kalawakan ay mga bagay na maaari nating makita na bumubuo ng mas mababa sa 5% ng kabuuang universo. Sa tingin ng siyentipiko, ang 25% ay ang kakaibang sangkap na tinatawag na Dark Matter. Hindi natin ito nakikita, hindi natin ito nauunawaan, ngunit sigurado tayo na nasa universo ito, sapagkat ang lahat ay lumilipat at naaayon sa kanilang gravity. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang dark matter ay kumikilos tulad ng sapot ng gagamba na humahawak sa mabilis na paggalaw ng kalawakan. Iniisip ng ilan na ang dark matter ay binubuo ng hindi pa natuklasang mga butil o particles. Anuman ang katotohanan, ang dark matter ay tunay na palaisipan at mahirap itong patunayan. Number 2. Dark Energy. Kung ang dark matter ay bumubuo ng 25% ng universe at normal matter ay bumubuo ng 5%, ano ang bumubuo sa 70%? Maaaring ang natitirang porsyento ay binubuo ng dark energy na sobrang lakas at kayang pumunit sa kalawakan. Habang ang dark matter ay pinagdugtong ang kalawakan, ang dark energy naman ay tila tinutulak ang lahat papalayo. Alam nating lahat na lumalawak ang universo, ngunit mas mabilis itong lumalawak at iniisip ng mga siyentipiko na ang dark energy ang dahilan. Saan nagmumula ang dark energy? Naniniwala ang ilan na nabuo ito mula sa mga banggaan sa pagitan ng mga quantum particles, ngunit hindi pa ito napapatunayan. Number 3. Quantum Entanglement. Ang quantum entanglement ay ang kababalaghan kung saan ang dalawang mga particles sa magkakaibang mga bahagi ng universo ay maaaring maiugnay sa isa't isa na sumasalamin sa pag-uugali at estado ng bawat isa. Ito ay medyo nakakagambala para sa classical physics, sapagkat sinisira nito ang fundamental laws of physics. Para kumonekta ang particles sa napakalayong distansya, kailangan itong magpapadala ng signal na mas mabilis pa sa speed of light na imposibleng mangyari. Ayon sa pag-aaral na ang quantum entanglement ay umiiral kahit na hindi natin ito maintindihan, pero maaaring magamit. Number 4. Antimatter. Ang antimatter particles ay pareho ng mass sa mga normal particles, ngunit ito ay opposite electric charge. Dahil dito, pinapawi ng antimatter ang normal matter sa pakikipag-ugnay at sila ay parehong nawasak. Ang antimatter ay may potensyal na kakayahan upang sirain tayong lahat. Ngunit huwag kang matakot dahil kakaunti lamang ang antimatter na gumagala sa cosmos. Ang antimatter ay maaaring patunayan na kapaki-pakinabang. Kapag ang antimatter at matter ay nawasak, nagpapalabas ito ng enerhiya. Inaasahan ng mga siyentipiko na balang araw ay magagamit ang enerhiya sa pagpapaandar ng spacecraft. Number 5. The Fermi Paradox. Ang Fermi Paradox ay tumutukoy sa pagkakasalungatan sa pagitan ng mataas na posibilidad ng buhay ng extraterrestrial at ang maliwanag na kakulangan ng katibayan na umiral ang naturang buhay. Natukoy ng NASA ang ilang bilang ng mga potensyal na Earth-like na mga planeta. Ngunit kailangan nating makita ang palatandaan ng intelligent life mula sa mga planetang ito. Maraming mga teorya na nagmula sa posibilidad na ang intelihenteng buhay ay pambihirang-bihira o matagal nang nalipol, sa paniwala na ang mga alien species ay sadyang umiiwas upang sila ay matuklasan. Number 6. Black Holes. Ang mga black hole ay rehiyon ng kalawakan kung saan ang puwersa ng gravity ay napakalakas na ang lahat sa paligid ay hinihila papasok sa butas. Kahit na ang ilaw ay hindi makatakas, kaya't hindi natin makita ang anumang nangyayari. Iniisip ng mga eksperto na maaaring umabot sa 100 milyong black hole sa ating kalawakan, at ang mga halimaw na ito ay maaaring lumago upang maging bilyong-bilyong beses na mas malaki kaysa sa araw. Ano pa at sa gitna ng karamihan sa mga kalawakan, kasama ang ating galaxy, ay maaaring nakakubli ang isang napakalaking black hole. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa mga bagay na dumaraan sa gitna ng butas ng black hole, at ito ay nananatiling misteryo. Number 7. Space Roar. Ang buong universo ay buhay na may tunog, at ang Space Roar ay hindi lamang pang-araw-araw na tunog. Ito ay kakaibang signal ng radyo na napansin natin sa buong kalawakan. Ang radio waves ay ginagamit para sa komunikasyon tulad ng TV, cellphone at radyo. Ang kalawakan ay puno ng radio waves na lumilika ng tunog na mas malakas upang higitan ang iba pang mga signal na kung saan na istorbo ang mga siyentipiko na nagsisiyasat sa kalawakan. Kaya saan nanggagaling ang space roar? Iniisip ng ilan na ang natitirang radiation ay mula sa mga unang bituin, at ang iba ay umiikot sa galaxy o kalawakan mismo. Sa ngayon, ang roaring universe ay nananatiling mystery. Number 8. Cosmic Rays. Ang cosmic rays ay high-energy particles na nagmumula sa kalawakan at regular na tinatamaan ang Earth. Sa pangkalahatan, ang mga particle na ito ay ganap na hindi nakakapinsala dahil pinoprotektahan tayo ng atmosphere ng mundo. Pero hindi sa lahat ng bagay. Ang cosmic ray ay maaaring makakaapekto sa parehong mga tao at electronics. Ang mga astronaut at crew ng sasakyang pangimpapawid ay nakalantad sa mas mataas na antas ng radiation dahil sa pagkakaroon ng mga cosmic ray. Ngunit hindi ito sapat upang maging isang malaking peligro. Bihirang-bihira, ang cosmic ray particle na may sapat na enerhiya ay maaaring dumiretso sa isang electronic system na nagiging sanhi ng malubhang pinsala. Nagsisimula pa lamang tayo upang malaman ang tungkol sa potensyal na epekto ng cosmic ray, at nakipagkarera tayo upang mahanap ang solusyon. Number 9. Multiverse. Ipinapahiwatig ng teoryang multiverse na ang cosmos ay naglalaman ng maraming mga universo. Sa katunayan, ang ilang mga siyentipiko ay naniniwala na mayroong walang hanggang bilang ng mga universo na nangangahulugang ng walang katapusang bilang ng mga sibilisasyon, kasaysayan at mga bersyon ng katulad sa atin. Gayunpaman, ang teorya ng multiverse ay lubos na kontrobersyal, at hindi natin ito mailarawat ang magkatulad na universe anumang oras sa lalong madaling panahon, at ito ay nananatiling misteryo. Number 10. The Big Crunch. Lahat ng magagandang bagay ay dapat na matapos, maging ang universe mismo. Ang tanong, papaano? Nagkaroon ng maraming mga mind-blowing ideas ang lumalabas. Noong nakaraan, ang Big Crunch ay nagmumungkahi ng isang senaryo kung saan ang pagpapalawak ng universe ay nagaganap mula sa Big Bang na nagbibigay ng daan sa puwersa ng gravity. Bilang resulta, ang lahat ng mga planeta, kalawakan, at clusters ay iginuhit ng magkakasama sa isang solong dense point of mass hanggang sa mawasak ang lahat. Sa ngayon, ang Big Crunch ay hindi nangangahulugang nag-iisang teorya tungkol sa hindi maiiwasang pagkamatay. Ang iba pang mga ideya ay kasama ang The Big Freeze, The Big Bounce, at The Big Rip. Kahit na hindi natin alam kung papaano natatapos ang universe, alam natin na ito ay isang malaking kaganapan. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, peace out.